Hi guys, I am John Ray Pakturanan and welcome to my YouTube channel. So this time, ang pag-uusapan natin for this lecture video is one example for the analysis of gravity dam. So kung maalala nyo yung video yung sinundan nito, na-discuss na natin kung ano yung dam, ano yung kanyang purpose, and ano yung gravity dam. At the same time, na-discuss na natin kung ano yung mga forces na kinoconsider natin sa analysis. The formulas na kinakailangan natin sa analysis analysis and lastly the procedure for analysis. So this time ia apply na natin yung class para masolve natin itong example number one na makikita nyo for this lecture video. So sige class, simulan na natin ang discussion. So ito yung ating example one. According dito basahin ko lang. So a concrete dam 4 meters on top and 10 meters at the bottom and 25 meter high has water 20 meter deep acting on its vertical sides. The coefficient of friction between the soil and dam is 0.60. So ano ba yung mga questions dito? Letter A, how far is the vertical resultant force from the toe? Letter B, what is the soil pressure in the hill? Letter C, what is the soil pressure in the toe? Letter D, what is the factor of safety against sliding? And letter E, what is the factor of safety against overturning? So, yung mga tanong is basic din lang naman. So, sige, simulan na natin to class isolve dito sa ating one note. So, I already paste the question. I already read that. So, ito na class yung ating drawing. Okay, so kung mapapansin nyo, Intindihin natin class itong drawing May dam daw tayo 4 meters yung nasa taas niya And 10 meters yung nasa baba niya So tama naman dito 4 meters siya And 10 meters On the other hand 25 meters yung height niya. So, di ba class, ang dam, meron tayong upstream side, nandito siya. At the same time, meron tayong downstream side sa kabila. Kung nasa saan yung hill, nandun yung upstream. And kung nasa saan yung toe, nandun yung downstream. e eh, kung papansin ninyo, basahin nyo yung problem, water has 20 meter deep. So, automatic class, itong tubig na to, sigurado nasa upstream yan. So, ang given, ito yung common sa board exam na tanong, walang tubig sa downstream. Which is usual. Sorry, na no, Which is usual. Pero, later on, magsosolve din tayo class ng problem sa dam na may tubig sa downstream. For the meantime, ito ngayon, walang tubig na i-consider sa downstream. So sa upstream lang siya. And nakalagay, class na tama itong drawing natin kasi daw yung 20 meter is acting on the vertical side of the dam. So therefore, kung trapezoid ito, ibig sabihin this vertical one is nasa upstream kasi doon nag-aact yung tubig. So yun, at least naintindihan na natin kung Um, ano yung ibig sabihin nung drawing natin no or nung problem para sa drawing kasi class may mga tanong sa board exam na walang drawing about sa dam so ikaw ang bahalang mag-visualize noon okay So dito dapat napapractice nyo na sa mga words na ginagamit sa problem Dapat alam mo kung paano i-drawing yung dam natin So patuloy ko lang the coefficient of friction between the soil and the dam is 0.6. So, later on, magagamit natin to kasi nga ito yung ating coefficient of friction. So, the questions are, binasa ko na nga siya. So, balikan natin itong PowerPoint class and dito, i-discuss natin yung procedures for analysis. So, ito yung una, assume 1 meter thickness of the dam. So, kung ito yung ating dam in general, ang i-consider lang natin is yung isang metro. Bakit 1 meter? Kasi nga, napakasimple lang ng number na 1. Okay, later on ma-appreciate nyo. So, ang unang step is identify the forces that will act on the gravity dam, which are the weight, hydrostatic forces, uplift force, etc. So, dito, kung babasahin mo yung problem class, walang in-specify regarding sa uplift force. So, therefore, i-disregard natin yon Okay, no? So, ulitin ko yon Ang palaging default, kapag walang sinabi about sa hydrostatic uplift, Therefore, i-disregard natin 'yan sa analysis. So ang i-consider lang natin ay weight at the same time the hydrostatic force, okay? So halimbawa for this dam, um tawagin ko yung weight nitong dam na ito as W1. By the way, hinati ko siya as rectangles and triangle kasi mas madali naman klas mahanap yung center of gravity niya kapag ganito. Okay? So, W1, malamang ito 2 thirds to from the toe. At the same time, yung W2 din. So, ayan siya. Likewise, for the hydrostatic force, usually it creates a triangular loading here. Kasi nga, di ba, the pressure varies, no? Kapag mas malalim, yung tubig or yung level ng water, mas malakas yung pressure natin. So, therefore, ito yung ating hydrostatic um, force. Iko-consider natin yan as triangular loading. Now, paano natin ko-compute in class ang mga gravitational or weight natin? So, kung maalala nyo from fluid mechanics, alam natin na ang formula ng unit weight is simply weight over volume. di ba? Yes, tama. So therefore, simple ano lang um, mathematics. Therefore, ang um, ating weight is equal to the unit weight class multiplied by the volume. So ang mangyayari take note lang natin that the unit weight of water class is 9.81 kN per cubic meter and the specific gravity of concrete is 2.4. So, these are the default values class. So, syempre, kung walang sinabi sa problem about sa unit weight ng water or sa specific gravity ng concrete, automatic, ang gagamitin natin ay 9.81 and 2.4. Katulad dito. Pero kapag naka-solve or sorry, kapag nagbasa ka ng mga future problems, kapag may binigay class na unit weight ng water, let's say for instance, assume the unit weight of water to be 9.79, yun ang gamitin mo. Okay? So, gagamitin natin ito kapag walang binigay sa problem mismo, which is sa case natin, wala naman talaga. Okay? So, sige, computein natin class yung W1 and W2. So, dito, mangyayari dito class W1 is simply the unit weight of concrete multiplied by volume 1 of the dam. So, the unit weight of concrete is equal to 2.4 kasi yun yung specific gravity niya times 9.81 kilonewton per cubic meter. So, ba diba, ganito naman yung pag-identify ng unit weight ng material which is the specific gravity multiplied by the unit weight of water. So, the volume will be 1 half So, yung area muna class ng triangle natin. So, the area of that is 1 half ng 6 meters. Tapos, 25 meters. Nilalagay ko muna pala yung mga units class para makita natin kung paano makakancel out. Eh, sir, di ba? Ano to? Ang area pa lang to ng triangle. Paano to naging volume? So, dito ko na nga i-emphasize na nakalagay na assumed 1 meter thickness of the dam. So, imagine niyo So, yung kinonsider pa lang natin is yung area ng triangle. Pero, pag minultiply mo siya class ng 1 meter, automatic magiging volume na siya. So, di ba? Naging mas simple lang kasi multiply mo lang ng 1. So, therefore, automatic class kilonewton per cubic meter. So, 2.4 times 9.81 multiply natin ng 1 half ng 6, ng 5, ng 1, magiging kilonewtons to class dahil makakanceled out sila. Sorry, this must be 25 pala. No? Baguhin ko lang yon no? 25 meter. So, sige, palitan lang natin siya dito. Wala namang problema don So, the answer will be um, 1,765.8 kilonewton. 1765.8 kN. On the other hand, yung W2 natin is of course the unit weight of concrete times volume 2. So yung unit weight class hindi naman magbabago. So still 2.4 times 9.81 pa rin siya. Ilalagay ko muna class yung units para hindi nakakalito. So for the volume, consider natin ito as length times width, 4 times 25 lang naman siya. So 4 meters multiplied by 25 meters lang. So, of course, yung 1 meter na assumed thickness class, kailangan natin yan i-consider para maging thickness siya. 2.4 times 9.81 times 4 times 25 times 1. So, ang lalabas ay 2,354.4 kilonewton. So, 2,354. 0.4 kilonewtons. So meron na tayong W1 at the same time W2. Ang next na i-consider natin is itong F1 class which is the hydrostatic um <coughs> hydrostatic force, sorry. So this will be F1. Ngayon Uh, malaman mo lang sana class yung width nitong triangle wala nang problema kasi nga 'di ba itong height niya ay 20 meters so parang statics lang naman to kung paano natin tinitreat yung mga triangular load so paano natin makocompute yung width nito well of course this width is equal to the pressure which is gamma H class. Okay? So, kung maalala, maalala nyo sa fluid mechanics, this will be equal to the pressure na gamma H. So, pag kinompute natin yan, 9.81 kN per cubic meter multiply natin ng 20 meter. So, this will be 196.2 kN per meter squared or alam nyo naman na ang unit dapat nyan ay kilo Pascal. So, wait lang, no? Hindi na ako naniniwala sa ano ko? Mental calculations ko. 9.81 times 20. So, tama. 196.2 siya. Good. Now, Of course, para mahanap natin yung F1, consider mo lang class itong area na itong triangular load. So parang ano lang naman to statics. F1 is equal to 1 half, yung base is 196.2 kN per square meter multiply ng height na 20 meter. Eh sir, di ba pag tiningnan mo itong dimensions, automatic, magiging kilonewton per meter to. So, ba, paano natin to magiging, paano natin to magi, magagawang kilonewton? Sorry, no? So, syempre, babalikan ulit natin yung assumed 1 meter thickness ng dam. So, i-multiply mo ulit yan dito as the assumed 1 meter. So, kung papansin ninyo, magiging kilonewton na lang ito, class. So, di ba? So, this is equal to 1 half uh, 196.2 multiplied by 20 times 1. So, the answer will be 1,962 kilonewtons. So, ayan, na-compute na natin, class, yung mga forces na i-consider natin. Next is, of course, papunta na tayo sa step 2, compute for the writing and overturning moment of the dams. So, di ba nga, by definition, when we say writing moment, that is equal to the moment na nagre-resist ng overturning moment. So, yung overturning, pag ganito siya, di ba? That is the overturning moment. While the righting moment is ganito siya. Yun yung kalaban. Kasi nga, di ba, yung overturning moment, yun yung nagpapatumbling sa dam. So, itong F1, automatic class, overturning moment to. Lagyan ko lang siya ng pula para identified na overturning moment. While yung ating W1 and W2 lahat ito mga writing moment kasi kung titingnan nyo yung mafoform niyang moment with respect sa to is ito counterclockwise while ito counterclockwise kaya OM siya so i hope nagagets niyo yung point ko no erase ko lang to now para makompute yun, syempre, kung ilan yung values ng W1 and W2, multiply mo lang naman ng distance niya from the toe. So, for instance, itong W1, that is 2 thirds of 6 meters, while W2, 6 meters, tapos kalahati ng 4 meter. Okay? So, pag nilagay ko siya dito, that is equal to W1, 2 thirds multiplied by 6. On the other hand, yung W2, that is 6, tapos 1 half ng 4 So, pag sinubstitute natin yung class, automatic ang W1 is 1765.8, 1765.8. Ang 2 thirds ng 6 ay simply 4 meters, right? Di ba? 2 thirds ng 6 ay 4 meters. On the other hand, ang W2 is 2354, 0.4. Ang ano naman nito, ang value is 6 plus 1 half ng 4, 8 meters to. So, automatic malamang since moment ito, dapat maging kilonewton meter siya. 1765.8 times 4 plus 2354.4 times 8. So, the answer will be 25,898.4. The unit is kilonewton meter. So on the other hand, for the overturning moment, wala naman tayong ibang i-consider kundi yung F1 class, di ba? Kasi nga siya lang naman ang overturning. And its distance malamang triangular to. This will be 2 thirds of 20 and ito 1 third ng 20. Malamang ang mas concern natin is 1 third class ng 20 dahil with respect tayo sa tow. Uulitin ko, malamang ang mas concern natin ay 1 third ng 20. Okay? So, one-third ng 20. Kapag kinompute natin yan, wala naman na palang ibang overturning moment. So, that is equal to 1962 multiplied by 20 over 3. Okay? So, the answer will be 1962 times 20 over 3, 13,080 kilonewton meter. So, ayan, meron na tayong writing moment at the same time, overturning moment. So, ano naman na yung next step natin from the procedure of analysis. So, sa step 3 na tayo, kailangan natin makompute yung value ng Rx at yung Ry. So, di ba yung Rx saka yung Ry class is simply yun yung vertical and horizontal reaction, no? So, dito, Ry and Rx. At the same time, kailangan din natin malaman class kung gaano kalayo si ry from the toe which is denoted as x distance so sige ang una natin ko computein is ry pero simpleng statics din lang naman to kung titingnan niyo class wala naman ng ibang kokontrahin yung ry kundi itong w1 sa ka w2 at the same time sa rx pala wala naman na siyang ibang kokontrahin kundi si f1 so pwede na natin dito class ilagay na for computation of Rx and Ry, pwede mo ditong ilagay na yung Rx is simply F sub 1 and F sub 1 is equal to 2,300, ay sorry, 1,962 kilonewtons, right? Diba? So, automatic yun na yun. 1,962 kilonewtons. On the other hand, yung RY natin class is equal to so malamang ang kakalabanin niya is yung W1 saka yung W2 so therefore ilagay natin siya as W1 plus W2 iaad lang natin class yung dalawa so 1765.8 Multiply ay plus 2,354.4. So, sige. Paki-add um, plus 2354.4, ang sagot natin ay 4,120.2 kilonewtons. Ayan. Bago pa tayo mag-proceed class sa step 4, meron pang tanong dito. So, kailangan din nga nating malaman yung distance ng RY from the toe. So, di ba nga, paano yon? Silagay so, ko pala dito, no? And, distance of RY from to. So i drawing ko lang class yung base. Consider the base. Ang base natin ay 10 meters, right? So therefore, pag drawing ko siya. Ganito siya. Tapos patagilid dito. Lagay ko rin to as heel. Tapos lagay ko rin to as toe. So dito nag-aak yung writing moment and yung pagkalaban o kalaban niya overturning moment. Ang concern natin is of course this ry and its distance from the toe. So x distance. Kung maalala nyo, na-derive na natin class yung formula nito. Center line pala. So ang x distance is equal to the writing moment minus overturning moment divided by ry. So, balikan nga natin. Nandito siya, no? Ito siya, class. X is writing moment minus overturning moment all over ry. So, sige. Substitute mo lang, class, yung mga na natin na mga values. Wala pala siyang bar. X lang talaga siya. So, therefore, ang x natin is equal to the writing moment is 25,898.4. 25,898.4 minus the, the overturning moment 13,080 ayusin ko lang class yung pagkasulat ko so 13,080 divide natin ng ry that is equal to 4,120.2 so ang sagot natin dito ay equal to sige 25,898.4 minus 13, 080. Then, 4120.2. So, this is 3.111 meter. Ayan na siya. So, next, pwede na tayo, class, mag-proceed sa step 4. So, di ba nga, ano ba yung ating step 4? Sabi dito, depende na lang to class sa problem kung ano pa yung mga tinatanong niya. So, kung babalikan mo yung mismong problem sa taas class, nakalagay itong limang tanong. So, actually, yung unang tanong class na solve na natin. What is the distance or vertical Oh, how far is the vertical resultant force from the toe? So, this is 3.1111 meter. So, meron pa tayong apat na natitirang tanong, yung mga soil pressure at the same time, yung factor of safety. So, therefore, ang una muna natin class na computing is yung mga soil pressure. So, to solve for soil pressure, ang una nating gagawin is hahanapin muna natin yung eccentricity. Kasi nga, based dito sa ating PowerPoint class, so to solve for the pressure, solve the step 1 is to solve for the eccentricity. And ito, yung formula natin, eccentricity is the absolute value of x minus b over 2. So sige, compute natin siya class ngayon. Eccentricity is the absolute value of x minus b over 2. Eh malamang, di ba, yung b natin dito ay 10 meters kasi automatic kung ano yung width sa baba. Ulitin ko, kung ano yung width sa baba, automatic yun na yung b. So, pag sinabstitute natin siya dito, class, ang kalalabasan, yung x, yung nga compute nyo na distance from the toe, so 3.1111 minus 10 over 2. So, ilan to? So, 3.1111 minus 10 over 2 that is 1.8889 syempre naka absolute value na kasi ito 8889 meters so next class after natin mahanap yung eccentricity tingnan nyo, recall na lang tawa i-check natin kung anong case ito kasi di ba may case 1 tayo kung ang e or the eccentricity is less than or equal to b over 6 pero may case 2 pa tayo kung ang e is greater than b over 6 so therefore kailangan natin yun ma-determine. Check if E is less than, equal, or greater than B over 6. Sige, computein natin yon Ang eccentricity ay 1.8889. Check natin kung less than, equal, or greater than. Ang B natin ay 10 meter over 6. Okay? So, therefore, 1.8889. Computein natin ang 10 over 6 that is equal to 1.6667 so malinaw class greater than ito so therefore since mas malaki siya as compared sa b over 6 pupunta ito sa case 2 okay i hope that is clear so Maganda dito kung case to kasi automatic class ang Q min niya ay 0 at the same time ang Q1, uh, Q, max is 2 ry over 3s. Okay? Pero i-drawing ko muna yon para naman am um, hindi tayo malito. Yung base lang naman class ng dam ang kailangan i-drawing. So 10 meters siya right. So nandito siya. Tapos ito yung mga parts ng dam. Yung center line, I am just referring to the base. Center line. Tapos, ah, uh, ito yung ating R, Y. So, yung distance ni R, Y class from the toe, yun yung mismong X na na-compute natin na one pi sorry, 3.1111 meter. Okay? So, 3.1111 meter siya. So, label ko rin pala ito as toe. And dito naman sa heel, malamang ang distance niya ay 10 meters minus 3.1111 that is 6.8889 meters. Sige. Ang magiging itsura class ng force dito kapag case 2 ganito siya. Okay? So triangle lang yung force diagram natin. Kasi nga 'di ba sa case 2 automatic ang Q min natin ay equal sa 0 at the same time yung Q max natin may formula pa tayo na 2RY all over 3S. So dito lang tayo sa Q max magdedepende. So according sa formula, ang S is equal to the distance of RY from the heel or toe, whichever is nearer. So, tingnan mo na lang, class, itong drawing natin kung yung RY saan ba mas malapit sa heel or sa toe. So, common sense naman, mas malapit siya sa toe. So, automatic, itong 3.1111, yan yung S na isa-substitute natin, class, sa formula. So, this is to Ang RY natin is equal to ilan nga yung RY 4,120.2 kN So, 4,120.2 divided by 3 multiplied ng 3.1111 I hope walang nalilito kung paano ina-identify yung S natin no? So, pag kinompute natin to ang kalalabasan ay 2 tapos 4,120.2 divided by 3, 3.1111, the answer is 882.903 kilo newton per square meter to. So, automatic kilopascal na to. So, 882.903 kilopascal na siya, class. Ayan. So, ang diagram niyan, pag in-sketch natin, class, pag ganito yan, for the pressure, kasi nagvavary depende sa location. So, halimbawa, ito na yung pressure diagram. Ginaya ko lang class ito, no? And kung papansin niyo since yung RY class ay mas malapit sa toe, so, di ba mas malapit yung RY sa toe as compared sa heel, therefore, pwede mong sabihin na yung Q ng toe is equal to Q ng max. Diba? Pero yung heel, nandun siya, kaya ang Q ng heel o yung pressure sa heel is equal to the minimum pero yung minimum simply zero. Kasi class, hindi naman dito class tinatanong sa problem kung ano yung pressure sa ano, ano yung maximum pressure or ano yung minimum pressure. Kung babalikan mo yung problem, ang tanong, what is the pressure in heel and what is the pressure in toe? So, dapat alam nyo kung saan yung maximum and saan yung minimum. Sa case natin, yung minimum sa heel and yung maximum sa toe. So, sige. Diretso natin to as Q heel is equal to 0. At the same time, yung Q ng toe is yung maximum na 882.903 kPa. So, nasolve na natin yung tatlo sa limang tanong class. No? Kasi nga, ito yung question sa problem. So, vertical resultant from the toe. So, soil pressure in heel and soil pressure from toe. Ang next na i-consider na lang natin ay mga factors of safety. Madali din lang naman ito class to. So to compute for the factors of safety Dalawa lang naman yun class. Yung una is the factor of safety against sliding. And yung formula nga niya is mu rx, ah sorry, mu r -Y all over Rx, and yung pangalawang factor of safety is the factor of safety against overturning which is equal to the righting moment divided by overturning moment so all we need to do class is to substitute the values diba? kasi nga ito yung ating mga factors of safety sana wala ditong nalilito so pag sinubstitute natin balikan mo yung problem ang ating mu nga ay 0.60 kaya ang mangyayari, lagay ko siya 0.60, yung RY natin ay equal sa 4120.2. <coughs> excuse me. 4120.2. I divide natin siya class ng RX. Ang RX natin ay 1962. So, ayan, 1962. Makacancel out na yan class. 0.6 kasi kilo newton to kilo newton for 120.2 divided by 1962 ang lalabas ay 1.26 sige para naman sa overturning moment ang writing moment natin ay 25,898.4 so substitute natin yan as 25,898.4 And our overturning moment is equal to 13,080. Sige, lagay mo siya. 13,080. So, madali lang naman plus mag ng factor of safety. All we need to do is to substitute the data. 25,898.4 divided by 13080. So, ang sagot natin ay 1.98. So, both of them are greater than 1. That is a good sign kasi nga, ba diba, para makonsider natin na safe yung dam natin, dapat lahat ng factors of safety natin ay greater than 1. Okay? So, 1.98 pala. Nagkamali ako ng pagkasulat. Sige, sulat. baguhin lang natin. Since nasolve na natin, class, yung lahat ng tanong, it's time for us to make the summary. Okay? So, para matapos na to, libalima lang naman yung tanong. Balikan natin. Una, what is the vertical, the distance of the vertical resultant force from the toe? So, that is letter A. X is equal to 3.1111 meter. Yung pangalawang tanong, what is the pressure at the heel? So, that is 0. Yung pangatlong tanong, what is the pressure at the toe? So, ilan nga yun, class? The pressure at the toe is 882.903 kilopascal. Okay? 882.903 kilopascal. Yung letter D, ang tanong is the factor of safety against sliding 1.26. And lastly, for letter E, the factor of safety against overturning is 1.98. So, tadaan! Natapos na natin, class, itong problem number 1. Okay? So, ayan na. Since nagawa na natin to ng summary, pwede na tayong mag-proceed sa next example, which is mape-play siya after nitong video na to. So, ano ba yung pinakaiba ni example 2 as compared kay example 1? Actually, class, halos parehas yon Another concrete dam na 4 meter yung top and 10 meter yung bottom pero meron na tayo dito ang i-consider na hydrostatic uplift. So paano na tayo gagawa ng analysis ng gravity dam kapag may uplift na? So please um subscribe to my channel para maging updated ka sa mga lecture videos ko sa mga civil engineering subjects. So yun lang, thank you so much guys and bye-bye.